Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bikat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito yung sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. At ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag ng bigat, nembag ng aldaw katakayami ng sangapada. Pag-share di program tayo, share. Kaya padanan nyo, timuna nga surat, ngayong padayawan ngay basa, ngayong pagpilian para tiyapan na kaya pili, ti best letter of the 5th week, iti bulan ti September. Ti magkasalitaan ni Paula nga napauluan, arak. Yan. Arak. Anya ti arak? Kasapulan ti bagi ti arak kunada. Masapol ti bagi ti alkohol. Ngem nagsubra, yo makapatakes. Teko nata yon nga amin nga aglabas ket dakes. So ti Paula ti pakasalitaan ni Paula ket arak. Padanan niyo mapagayam. Hey, intay nga drugyanan ti mangpilimat ita ti best letter of the 5th week. Iti bulan September umunang intay pagpilian ti magkasalitaan ni Paula nga napauluan, arak. Mas ti arak na naroon no stateside. Arak ti basi. Ayan. Sa gadayan nga ti surat, di pagayam tayong Paula nga napauluan iti arak. Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi ti ragsak ni Vincent. Inibagakon kang kuwana iti yes, I love you too. Kalpasan ti nasurok nga mga tawan nga panagaram na Manong. Pinarakop na Manong. Iti nairot, gapo ti ragsak na. Kat saan ko nga naliklikan nga nalangab. Itaangot na nga't ara. Ngayon naruwam ako. Kasla na immune ako. Kabuta jak pa napuutan Manong Nemi nga imenak pinasyara nga saan nga agat arak. Damdamagay kang rod. Noon ka nga saan nga minum ti arak. No may nakpasyaran. Saan kayo baga na pagpaturod ka no. Saan ka no may turod ti sumaho kanyak. Nga mga baga mang follow up ti panagayat na no saan nga uminom. Saan ba't ka di nga agkaswa, commute ba't ka di? Saan naman ta problema no nakamotor ko mo, no nakakotse, naka-jeep. Sa samot ka na palalo Manong. Wen, sa mesa, hanakano may tured ti sumango kinitatang ko na saan nga nakainom. Kastaon nga no tiragsak ni Vincent, gabutin naklon ko ni Suna. Agyaman Paula. Kadam na maem, saan kong itong gumabawi? Iti panagayat mo kaniya.
Ngayon sa ludsot ko, abay nagbayag. Kasi sininter ko, ano kasano ti panagpatingga, ti panagananos mo, Vincent. Sa nakaornong akmatan ka iti regalong kanya. Sika sa anak mo may makmasyarhang karegaluan. Nakaadado nga ro din. Hanggang to regalon. Siguro, gamot tayo naklon kan. Hanggang to regalo na lang. Sakto lang regalo na, no, birthday ka. So, okay. Sarding mo, tapos nasopay nga paggastusan. Sa maysa, agornong ka, kastamat kanyak. Kaya siyempre, ganito makaornong ta. Isun tumaten para kasawa ta. So nalain ta. Ada problema, Vincent? Ano problema? Baka saan nakakayat ni tatang at nga manugangin, no? Sa mong isarding tuminom ti arak. Ma'am, tapatasek. Saan mo lang kabastasin? Ano ko mga mino aramidam? Naadik ako ni. Datangamin ka, tinuruan mo. Pagkikasama lang. Pagkikasama? Come on. Yung padasek. Saan ko may karing yung padasek? Saan mo lang ang padasan, Vincent? Dakal ti pagsayatan na, no? Isarting mo taginom. Kasabulan ba't nagpeso ti bagi ti alkohol ang yung nukanayon? Madiak. No sagpaminsan, no ada okasyon, mabalin ng nukang kanayon. Siguro, awan ti aldaw nga saan ka uminom ti arak, ha? Diyan kami makaturong na uminom. Dahil takit. Naruam ka. Padasem ti saan uminom kat maturog ka. Kaya no saan ka makaturog, mayroon ka naman lang. Bayan, padasek. Saan mo lang nga basta padasan, Vincent, aramidem. Yeah, aramidek ikari. Siyempre, manong naimi, idi mapangko itulod isuna, itiri daw. Nakalukluko nga talaga. Ni Vincent, itang inaklon kon, marakop na kon. Maamalan na mga agkandik iti lips ko, manong. Stunan. Ni daytoy. Nabayagan eh. Ngakalkalik ka gumat. Nasuro ka makatawan sa mga inaklonak. Idi, hang ka maarakop. Tao pala karbangak. Di ka maagkan. Di itakit na. Uy, stunan. Padasan to tang uminom. Tao rin lang kapapaot parang ngagayk mo kanya. Taup no awan ti agatarak. Sige. Mauti nga rin. Uy, sige. Manong Naimi. Hindi may recoup kong tiri daw. Sumrekak kumanti kwarto. Abag sumat nga rumwar ni Laura. Tikambal ko. Nagmayat, diba? Naglips to lips siya. May kambal. Nakita mo? Nasirip kayo. Inaklon mo ni Vincent. Inaklon ko. Good luck ka na kayo, sis. Nakakaapal kayo. Di maki-boyfriend ka matin. Eh, may sunumot nga oras ti mangaram ngamin kan ka. Kat balog ka. Sus, dayta ka man yan. May kambal. Hanggang po sikat na pagturpos. Sikat na pintas trabaho na. Apa kamin? Ano namin tingin kinuha? Naggandan tamat nga nag-college. Naibalog mo kit din. Naibarkadam. Iyata. Awan ti pagtrabahoam. Jobless ka. Di ka mabain? Allah. Baam kamba. May kambal. Agtrabaho wak. Tapos nung man namakin ka. Kata kayo kini tatang. Hangga ko mamasuron. Agbaling ko mga challenge na ito, Laura. Agtrabaho ka. Wala na saan nga nag-graduate college. Sa dumadin at mabalik mo pagtrabahuan. Adada nga laisan nak. Nagtrabaho, baka sila lang, wano waitress. Kaya man ano. Tapos nadamot bukod mo kwarta.
Tapos saan galat nga dumawdawat ka ni tatang o dumawat kanya. Tila babawi ka, nagsarita ka. Inakabala maturo ka. Pudno manong name itimbang ka kinila ora nga kasingin ko. Halos manong name agpadpada kami. Tila ang pagilasinan da kaniya kada kami no sa sino ti Paula. Ket no makita dati na unag nga kalid ko. Edi kanawan nga pingping ko manong. Irin to tinila ora ket awan kalid na. So lang ti pagilasinan no ka. Ni tatang no sinot laura ken na Paula nga anak singin nga putot na. Ken of course, panagar-arawat. Taiso na, mahilig ang sleeveless. Idinto ta siya, manong name. Descendant panagar-arawat ko. Taore na awan, naunag nga kalid ko, na agabay kam kinila ora, amo ni di tatang no sinot Paula, sinot Laura. No si sinot naka-short ka naka-sleeveless, nila ora deta. No sinot desente nga nakabistida, ni Paula deta. Siyak data. Data manong name ito naggidyatan may tisingin ko. One. At trabaho, kamunta nakapagturpusak, irin to tritatang manong name ikit jeepney driver, ipaspasada na tibukod mi nga jeep. Ngayon tinang paadal kanyak, mabayanti pa nagpasada ni ti jeep. Kaya na kam kumamata pagbasahan na paggidanan nga duwa. Iti kambal kung talaga nga balog, sadut, ni Laura. Nakikita mo ten manong name ni Vincent ni Laura. So na lang ta. No, isut no kan badano na dito balay. Kat awanak pa yung lik-lik-likan na. Ito din na kano kayat nga masulisog isuna. Iti nasulisog nga langa ni Laura. Kat kadayta nga panang sungbat ko kini Vincent manong name. Nakita na gayon ti manag-lips to lips mo. Nakakaapal kayo ko na ano. Tanda nga tanalimad na panagayat ti kambal ko. Iti boyfriend ko itan. Nagtultuloy nga roden ti relasyon mi manon name kini Vincent. Kada nagiti kon daway nga dito balay nga wisan na rumwar kami no kasta nga bakasyon mi. Agbadbada kami nga trabaho mga obisina manong. Kat no kasta nagpasyar kami ti mall, iti malem manong. Nakainom kan? Ala nito ito eh. Kung naman nagbalbaliw kan. Naipasubuak lahat kami eh. Kano? Ito lapas pangal daw. Adalapan ako nakidayaan kadak mata pinalubusan ng ganan jack ng siyap. Baga nga da, ada date ko pinasyat dak. Gusto nga pasensya ka na. Abang luka ko man, di ka agad arak. Di ka pinaromaya ka niya. Di mo lamong ikatun. Ikar-karigatak met ket. May paspasubuak lang. Kasalay tay. Siyempre, ranta ka nga i-date. Apag ko mauminumak. Ngayon na pasubuak lang aroon. Magalis to ko mga liklikap. Maminsan to ko nam. Tukastahan, di mo kayatin nga mapantagbuyin sila eh. Kamuta paborito ko dyan mabuyan ta ah. Ano saklatan at tagit harak nga kain-in na rako. At dan innam nga bulan nga on kami manon name kini Vincent. Iti may sa nga rabi manon name nga pinasyarnak ni tatang tinakalukat itiri daw. Mangigkos lag ngadal-ngadal manon name ni Vincent. Ito ka Vincent. Ikaw manak tata. Ibang mata nakadanong ka dito ikat napaluam sa tuminom. Saan na na? Makastot lang nga mon barok. Saan ka pumaspasyarin? Pasensya kayo. Sabi, saan nga yung bagayan ni Paulang, katil mo, panaginom mo. Aman tata, napasubok lang. May pasubok lang. Among barok, awan ti maitad ti arak nga nasya at baka irubo. Nakadaldala ka ito no natay ada ko malugan mo at kastoy nga partek mo.
Baka maitong parakawan, madung parenda ka. Makadisgrasya ka. No, ti arak, isup pakisagsag makam. Kasanon, no, daka nga ginom, kat agririri kayo. Doon matmatay kasta. Kaya na rin matuminom ka, no, diyo nagtibalayo, saan kan nga romroman. Ma'am, agbatbat nga lalaki, Vincent. Amok matuminom ti arak. Ngayon ilugar ko. Banyo tata, sa anak to nga uminom ti arak. Ngayon agbalolok to ti arak, tagsago nga nga uminom. Di kaya ito nga sawan, idya kay latan balay mo nga uminom, di balay yo. Ano saan ka magbagaan na parents mo? Nilayang na anang ti adda, tata. Basta awan ti amamon. Awanin, natayin. Ano yung patay na? Kapunta, nadadail di barana. Gapoy ti, arak kin sigarilyo. O, makita. Yung pagdasang kak sigarilyo. Nagsigarilyo ka, nasus. Delikado na rin. Gusto nga rin ko nakdata nga, napimpinas ti arak, ng ti sigarilyo. Tati arak, may isbo, ng ti sigarilyo saan. Ang na sa isayat do, awan mapulos. Uno saan, ored da arak, ilugar mo. Kung may kukumapasyarin ni Paula, ang anak imay tapno, bagbagaan dagdata. Kaguram di mabagbagaan. Ay, mabid lang rin. Parawara ko ni Paula. Kasta tinangig ko nga dahilog dagiti duwa manong na ini. Iso di agsango kamin kani Vincent. Sikaman ngamin. Naglaing ka pa yung sumumbat. Papainak-nak ba't ngamin ni tatang mo eh. So kung matipambaram data, no, iyo pa rin mo ito kanyak pa nagkasarta. Siyempre, saan to akayat ni tatang ko? Kinapod no nakitsang kay bagana. No saan kang agbalbaliw, no di mo ikarenti unom ti arak. Saan to manugot nga sawanak? Di ba, no, itanak at oraan siya no akpay, oraan nyaman ti bishop ko ma. Uwen, ngam na sayat pay no maikadet nga bishop. Imbagamat ni tatanggang ka, hanga dakas, among lakit ng ilugar. Ungong tanak, hanggang ungong tahan, ibagbagal tinasiyaat. Bayam, maudi ito yan. Kung naman dahil din, naman, promise. Maudi ito yan. Sa anak doon nga, paisubo pa eh. Dinapod na. Oray niya di kayem ko, ang katrabaho wak, ni paring Densyo, bagbagaan nakbit. Kahit ni Densyo, amunot umino. Amuna ngem. No nakainuman, sa aling nga rumah. Agawi din. Sika ngay. Karakit mo ito may pamangpasyar kanyak, doon nakainom ka. Ito may iliwak kang ano, makainom ka. Tsaka mo, pag-rastraso ng Vincent. Amo no, di ka layatin. Talagang di ka kawet-kawet kuman. Si nakakuman ka. Ito eh. Di ka lang mabain. Agat arak ka sa arakupen, nga agkan. Nakabangbang lungak, nagidigusak itay lang. Sika ngay. Hindi na ko nakayat, no? Nagkatara ka. Saan man? Nadaman na kayat ka, no saan ka nakainom kastoy? Maudi tayo itong kunakumat. Sabi ko nga, tagpaypeso nga maudin. Kabigatan naman nung naming kabayatan namang mangan kami nga talo. Siyak ni tatang kastamot ang ganin Laura. Ay, no saan nga talaga nagbalbalo yung boyfriend mo, Paula. Talaga nga, madi. Taori, pilit mo kas magari ganti pa nag-asawa yo, nag-asawa ka ito. Kahit kasta. Ay, tako na akong dakal ti pakirubon ti may isang tao uno. Mamarte.
Ba't nga mako nga mambartek tatang? Ano ako nga saan? Sabat nga Naldaw nagbartek, nga nakainom. Pagkunam, tas amot makikita. Tata ko, oray ko malang umay pumasyar nga saan nga nakainom, ta oray na gininom, nuhang nga awan dito'y balay. Data pagkunam nga, tang, magpaturod na kano, sapo, linoloko. Apay, hanakan nga maarakop ka maagak, nuhan nakahang nakainom. Hanakon masango, o nuhan mahawan titurod na nga sumaw kanya ako, nuhan nga nakainom. Hindi, adat ako mga wanturid na sumaw kanya kung nakainom. Kung nga minsis, di ka man. Laura, ang kaman sumaw-sawa takasta. Ito pa kagibigan ako mga magsawat, tatang, kung mga mangikot salitahan nyo. Kahit siga, Laura, at a boyfriend mo. Awantang. Wala nga tilangam kahit makasulisog. Wala naman makasulisog tilangag. Kahit awa mo ti masulisog kanya. Di ko nayo kitang. Ada siguro boyfriend netan. Baka saan pa yung virgin. Uy, sister naman. Oh, virgin ha? Ang boyfriend ko. Ngayon ba yaklat na nga pampantasi na kita lalaki kanya. Data matirang takot. Ba ang nagsakit ti pusong da. Iti may sa nga malem manon na tinawagan na ni Vincent. Hello, Paola. Hello. Maudi na ito yun. Naman ti baga mo maudi haan parami sa talaga. Birthday ngamin ni paring Densyo. Siyempre, no birthday na ati best friend ko akit ada inom na. Maudin. Talagang maudin. Saan ako namamatik ang ka, Vincent? Sakto lang mamatin, no talaga nga makita ka nga saan nga katarak. Sigamit. Nagwapo ka? Ada daw ako mamati gwapo mo no saan ka nakainom? Man, promise. Sige. Sabay ko man. Man. Maudi nato yun. Ang paalan ni paring Densyo ka po the birthday na. At no, magagatak. Umayag to biglang sumarong karakin ka. Manong nemi sungbatak kuma, ibagak kuma nga baka dinak madanon sa Jabalay, numatuloy kami kinitatang itinas ka na papanami. Nga nagtutut na ta. Birthday ni Densyo. Siyempre, may babad da iti inom. Imposible na umapela po mas Arizona. Baka makasangbat ka nung kinitatang yung umay. Baka napalalon to bartek na. Kinon ko na, tinakim ko man. Natuloy kami ng bandar kinitatang manonemi ti birthday party ti ikit ko. Ikit. Kasinsin naman. Tinawagan mi manonemi nila orang at kano pala yung ti barkada na umayto kano dumanon. Yung sambat nga ti mandanon. Alas 10 nga ta, manong nemi nagpakada kami. Ito sumangpat kami dito'y balay, manong nemi ni tatang tinangilokhat itiri daw. Hindi makastrek kami, nakiktot kami di. Oh, Diyos ko. Da Vincent kini Laura? Manong nemi, it is salas. Agpadpada nga lamo-lamo. Manong nemi kastao na itipungtot ko ngam ad da tipungtot ni Papa. Imuna na nga riniing manong nemi ni Vincent. Ako na, hey! Lalaki, tarantado ka lalaki! Hey! Ano dito yung naramid mo, tiyanak ko, ha? Naman napasamak may kini Paola. Nakasaganak mo't nga mga asawa kayong kuhan. Ano nga Paola? Ni Laura! Ha? Ito makita na manong nemi ni Vincent. Venran ta ka pinagparang tikalid ko ano. Sa nakinita
tinakaidapay lang manong name nga Laura. Saan na sikat di? Hayop ka. Hayop ka, Vincent. Ano tinaramid mo? Tisingin ko. Ano tinaramid mo? Sorry. Paula, sorry. Ti amok kat si kani. Tamok kat si ka. Dapat na bartek ka. Dapat na bartek ka siguro. Saan lang ka sigurado? Sigurado ka na bartek ka. Birthday ni Densyo nga gayem mo? Kaya naginom ka? Sa kabila may ditoy? Ngati among nga sa ngilokat kang kakasyak. Kininto tani nga Laura. Ayaw ka, Vincent. Ayaw ka. Umano kan ditoy. Kintatring nga lalaki. Tata. Kisong bata na ito yung naramid mo. Iti anak ko. Saan niya sa tibat-pateg ko, tata? Saan nga nilaura ni Paola tibat-pateg ko? Buwanakan! Anong name di saknot tenti ng riing kini Laura? Nairot lang ang launa yun ay titurog na saan nga makariing. Ngabuti ka sa diyan na pasama ka binugbog kawan mi ni Vincent. Saan lang awin nagwag tinaramid ko manong name tinong patungpak. Ang patungpak ayop kang kamsat, ayop kang kasingin. Mag-aagaw ka! Dito! Paula! Tinaramid nyo ka ni Vincent, ha? Sa tinitan ni Vincent. Nabartek kayo ng patpada? Ano Paula? Isulat na bartek. Isulat kayo tinabartek. At hindi mo yung bagang sikan ni Laura. Hindi mo yung bagang sikan ni Laura na saan sikan ni Paula. Kinabod na sis. Tatang. Ipatpatid ko ni Vincent. Inrantak. Nabartek ka dimteng. Sigurado nga saan nakamalasin ng siyak ni Laura o ni Paolo kunak. Itera ko panak. Sana ibagat ni Paola. Saan ako nga nagreklamo. Kaya't ko lang ang napapasama ka na kami. Ay tag ni Vincent, Paola. Ay tag. Gago kang kapsada. Gago kang asingin na. Anay ko, sana ka pumunta. Sige, talakan. Paola, saan mo na dangarante kasingin mo? Tatang. May gusto din na masama. Kawan ti sa bali aking pasol. Hindi na ito na saan nga na Vincent. Dahil nga Vincent aking basal. No kumata idikit inigkat nan. Di ba naging inom na? Hanggang puti arak kat nagkamalyan na nga sikat kasigin mo. Kitam ti maramid ti arak. Sa nunod ang tatang. Saan nga rumbay nga sikat ikasar ni Vincent? No di kat ni Laura. No anyaman tinaramid na kini Laura kat dos ka na sang batan na. Pero saan nang ikasar? Isak lang ko. Iti kaso nga rape. Aglalabet manong name iti marikrik na. Kagurak ni Vincent. Kagurak pa iti kabasat ko. Saan ko idang nga mapakawan? No kung mga amin, tinikat mo, ti aginom ti arak, Vincent. Siguro na saan ka na bartek. Among ka mga siyak, saan nga siyak tinarakop mo kininagagkan. Kitay jamat nga Laura. Amuna, nga saan nga iso ni Paula, sa anak, saan nga siyak iso na. Inranta na. Kaputa kayat na nagay mga gaagawan kanyak, ti kaya nayat ko. Ti ayaw. Nasikid una yung tinakam ko itinapasamak. Tawag-tawagan nak manon name ni Vincent ngamsang kong ikaskaso. Idinto manon name tatawag-tawagan met ni tatang ni Vincent.
Ngay bilbilin ng ikasar na ni Laura. Kapata pilit manong naming nga nasken ngagsarita kami kini Vincent. Sinangok. Nya ti bagam. Tinang ka di mapakawan. Tinapasamak. Paula. Tsaka mo ti mamakawan. Itinaramit mo, Vincent. Kabsat ko. Tinagbabarte kam. Singin ko. Saan nga siyak daking basol, Paula? Sino ko mangarod? Siyak? Ape nga saan nga imbaga ni Laura? Nga saan nga iso ni Paula? Katsi ka, nasaan ka mga nabartek? Malasin mo kumati Paula kin Laura. Oh no. Napuutam siguro. Ngem kaput kin ang bartek mo. Ore among saan nga siyak ni Paula. Napasamak ti amin. Gaputan ang gayatan nyo nga doha. At nalimad na pa nagayat kang katakasingit ko. Ginundawayan met. Sikat ipatpatek ko, Paula. Sangon tong mabaling nga ipatig ni Laura. Tisingin mo. Sikat ipatpatek ko. Naladawan ti amin. At napasamak yung ni Laura. Mayat ka manunasahan. Naragsagag tulaon na yan. Nung maikasar mo isuna. Manong namin tuloy ko din nagtrabaho ngem sa anak na nag-awid sa Diabalay. Napanak iti ayandaan ti bikid manong. Tinag-birthday idi nga inatendaran mi idi napasamak ti kasjay kada Laura kadi Vincent. Tawag-tawagan nak man ni tatang. Anak, di manugutan ni Vincent. Ngayon kasardakin Laura. Di ka kadi umatendar. Tsak may turid tumatendar, tatang. Saan ko mapakawan ti kiti doha? Kasunod ang kasar, iti huwes. Tinasken kat dam. At napakakitaan nga gasawa da. Kat nagasawa dan doon, di iyawid ton. Ni Vincent, tisingin ko di baleda. Wen. Apay ko na. Naglagay ba nyo? Awan amo ni Laura nga trabaho ito nagtibalay. Tinakay tagsusuro. Gata. Kita ng tutirigat na. At katugangan na nga babae. Baka hantan to kasurutan. Tetanto tiga puno, apag bababawit kasingin ko, tidaramid na. Anak, ti kumakunam. Masabi ko matang. Nasyat kasasada. Di mo ka di pa karagsakan? No naragsak ti singin mo, itidan na ti ex mo. Tsaka mo tatang. Tsaka mo. Ikatay mo tiguram ti kapsat mo. Ikatay mo tiguram ti ex mo. Saan nga da kayo tinekari? No dikat isuda. Lalaura kini Vincent tinekari. Sakbay ti kasar manon nemi tinawagan nak ni Vincent. Hello. Paula. Ano ti pagam? Talaga ka din na tinakmay pakawan. Talaga ka din nga di mo amo nga ilaban ti panagayat mo kanya. Ano ti kato sa nga ilaban? Sikat ti patpatik ko. Saan nga ti kapsat mo? Saan ko nagayayatan tinapasamak ng bartay kak idi? Deta ngamin kat. Nasaan ka ko mga nisartin mo kumantiya? Aginom ti arak. Nasaan ka ko mga nabartek? Ang kumang napasamak? At sungsung bata mi ti kapsat ko. Isong rubeng lahing kasamo.
Yung saan kunto nga maipatag ni Laura. Kabata sikat ipatpatag ko, Paula. Sikat ipatpatag ko. Natulagad ti kasar. Mabalimpay lang ang mababawi. Numandoon ka. Sikat isang pet ko di balayang yung basket kapsat mo. Handayo mapasamang deta. Kaputasan nakapudno nga ipatpatag, Paula. Saan nakapudno nga ipatpatag? Sayang ti panang ipatag ko ken ka. Halawan. Kasarak ko ti kapsat mo. Yung jak may ka rin ipatag ko to. Jak tumanipatan na ito yung saan mo palang ilaban ti panagayat mo kanya. Saan gayam nga napudno ti ayat mo, Paula? Tilungkod siya yan. Siya pa yun ti pabasulan na. Huh. Nga umatbibihan ko. Kas naman ti pamatin. No ba idi dumteng deta nga aldaw manon na yung mga panagkasaran da kiti dua. Mariknak. Nga nakasasayam ti kaun ka. Apeng saan nga siya, Vincent. Apeng nga ti kasingin ko. Kasingin ko ngawan amo nga trabaho. Apeng saan nga siya. Apeng nga napasama kanyak ti kastoy. Apay. Uwain manong naimi. Nagdan na nga rodan nagididua. Nagawid akmat din dito balay, taawanan ti kadua ni tatang. Tainyawidan ni Vincent ni Laura nga singin ko. Kasi ti dati, ti bigat, agrubwatak mapanagtrabaho. Mapambatag pasada ni tatang. Malpas trabaho ti malem, kawidak dito'y balay. So na lang tam. Malmaldayak. Nasakit lata. Tinakam ko. Nasaan na siya? Tekadandan na ita ni Vincent. Kumusta nga tayan? Dek itito ka. Naunag man iti pang panunutam. Ay, Paula anak. Tatang. Lipate mo ni Vincent. Saan nga si kataking kukwa? No dikit ni Laura? Saan ka naragsak na? Nakalala, may ninot mong tumatla lipatan ni Sona. Kumusta mat na nakididotang? Tayo bigat nga tinawagan anak ni Laura. Sus, santa ka nung kasurutan ka na di katugangan. Nadya, isang timabugar, agistimar ito nagtibalay. Orin amo na. Kita sinursuruan di katugangan na. Kita pilitan na susuruan na ata. Mapanagtrabaho ni Vincent. Kada di man nakakatugangan na babae, sugadura gayam. Adda ka na tayo pagmamadyungan kada pagtutungitan. Ano, orin na siya tilangan-langan da. Ni Vincent. Nalabiis ka no ni Vincent. Kinapudno na. Santa ka nung agkakaida. Hanya? No, saan nga nakaro ti Bartek ni Vincent? Ngayon no na Bartek ni Vincent, bajay. Sana ka no lang matagig ko ni Laura no na Bartek ni Vincent. Kasalitam kita dyan, kapsat mo ha. Tawagam. Diyak kumakayat nga tawagan manong naimi ngam tinawagan. Paula, my dear sister, gaman ak tinawagan na. Tumawtawag akin ka, din nagpusong-sungbatan. Nagbesmes nagpakin ka. Di ka kumakayat nga tawagan ka. Ngam kahit ko lang mamuanuhan dito, susto nga mapaspasamak. No pa'y pagbaga ni tatang. Kumusta kayo ka ni Vincent? Sa anak lang matagikuan no kasta nga. Dinamot aramidan na.
Gaputi arak. Tinakasaksakit. Ararak ko panak. Imbes nga laura. Ti bagbagana. Paula. Kanibagam ko ang sikat ni laura. Uri baga. Paula lata. Sikat ipat-patig na sis. Anong samasot kinayat mo? Gaga. Ginundawayam ti kinambartek na. So nga, intulok mo kasi na pasamak. Amo mga sumangpet kami kinitatang. Inran tayo ti kasi tap numadagtaan da kayo. Sorry sis. May patpatig ko nga talaga. Ni Vincent. Sorry. Kasto kaaduan ka nung nga kasingin nga may isa nga lalakit pakariknan dati ayat. Amok ko makasta, impabusoy ko wala takanggan. Dahil pinas ko man insinak pagkatapos inaharam na ka. Yung tikas diyang inaramid mo. Sorry sis. Ore no okay ka ta. Nagrikat nga ron. Di ka magkasurutan iti katugangak. Sa ni Vincent. Sa anak larakupin no mabartek kunak manan. Di nakimbilang nga asawa. Nga maghanong saksis. Marbareng agbalbali tumatla ni Vincent. Marbareng maipatignak to. At damat lahat na rigigundaway manong naiming at tumawag ka niya ni Vincent. Yung sang kusong batan. Agmis message. Basta rin basahin. Sana kararagsak. Ito din natin kapsat mo. Sikat ipatpatid ko, Paula. Saan to ang balbalo ti panagayat ko ka? Saan kung to masusuro ngayatin ti kapsat mo? Adaman ti gidigundaway manong nemi nga ni Densyo ti mang tawag kaniya. Tamo naman ti number ko. Hello, Paula. Ay, Densyo. Kumusta? Awang pekasukat ti gayam ko? Ato tagararim kanyak. Imawan na talaga't kasukat na. Kapag isot ipatpatig mo. Saan kong imatpatig? Saan mo imatpatig at the boyfriend mo kumaitan? Sana kaskarina. Kang kanayin nga magbaga kanyak ti gayam ko nakasta nga aginom kami. Nasakit kanot nakam na kang kakaputa sa mong inlaban ti panagayat mo keng kuana. No nasakit tinakam na kanyak, mas pa'y kanyak. Tano saan ko mga gapot arak. No yung sardeng na kumat iminuman ti arak. Hang ko man napasamak ti kasjay. Dahil at ibagami ti kayem mo. Aking kang iti may sa malem nga o di akdimteng dito balay ni tatang tim mo na. Nakaluto ako, nagsukat ka sa bangantan. Pinimangangan kami. Timawag kita ni Laura. Pinibagaan natin kasasad na. Ano kasasad natin? Masakit? Saan? Masikog. Mga putod ka di matlang tinabartek. Kapag kitlasaan ko man. Wala ka ta, Samuel na tagikuan ni Vincent, nukas ta nga na bartek. Amon no bartek ti tao, saan ang nakabaylan pa ay? Ti makipag-sex. So nga, adaman lapot na. Kasi tinapasamak ka na kuala editang. Nagpatpada na nga mutat mo paspasamak. Mabalay nga damot lapot ni Vincent, ngam ka po talalaki. Kat sulisog mo ni Laura nga singin mo. So as dyan. Anak, di mo ka di panalipatan ti amin. At danton anak, di kapsat mo. Papanan na nga saan tumadla masusuro ni Vincent nga ayaten, di kapsat mo. At danton anak ba? So kasi ka, umaklod ka maten, ti may sa ka na ginag-aaram ka.
Basta rin tawagak ti kapsat ko manong name. Kumusta kan? Gusto Paula, naragsak ka? Naragsak ka, gabot adan to anak ko. Kaanakam. Iba't patag na kan ni Vincent. Kampay. Natagikuan nak, Paula ta nga Paula. Siya nahan nakapit din ang gikuha nga hanga na Martek, hanga na kaino. Amamat. Ang na jelat. Ora hanga na kainom, ora hanga na Martek. Paula latat, arakop na kanya. Ay mamok, dumden to ti gundaway. Ito na danak mi. Masusurak tumatan nga yatin ni Vincent. Nudan to anak mi, ipas nga ikuntun ti anak mi. Di mo karbaybayan tabagi ma. Agpa-check up ka. Uy, sis. Talagang saan ko may bayan tibagi? Agpa-check up ha. Naging kama nung naming at imtengan ti kabulanan. Ti kasingin ko. Ito day di nga aldaw manong naming at kabakabaak. No man nagkamaliak tararamidan. Habi nga ta. Hindi kinakta oras sa cellphone ko man. Alas 3. Tinawagak ni tatang. Tang, madamat paspasadak. Manag paspasadak. Adi ka ako naman. Diyak ko matawa, diyak ko masumbatan. Gabot na sikat tumataw. Apay, kumusta ni Laura? Siya gaya ni Laura. Gaya kumusta? Mapag saan ni Laura awagam? Sige nga ratang. Wagak man ni Laura. Manong name yung gariring sa cellphone na. Ako ba't sumangbat? Apa nga ta? Binaybay akpay lang. Aging ka manong name nga ni tatang titimawag kanyak after 30 minutes. Hello, tang? Timawag kanyak ni Vincent. Nagpasgayan ni Laura. Ta, nagpasakit ko. Kumusta anak na lalaki, di ba? Lalaki. Kumusta na nga ginatang? Awanin ti kapsat mo. Natay ni Laura. Halya? Natayan ti kasingin ko. Natay nga nagpasgay. Diyos ko. Ang ngayon sakit na. Ngayon limad na kini Vincent. Inlibad na ka na tayo. Saan ko mga rumpeng? Ngagsikog iso na. Ito kasi nga sitwasyon. May masalang ti makalasat ka na kwada. Kat ti anak ti nakalasat. Iwanan ti kapsat mo. Ti kasingin mo. Nabana nga dago si ospital manong name. At akanon iti morgue kahit kapsat ko. Ni tatang tinakasarita ni ti punerarya. Kaya't ni tatang manong naming iti balay mi ti bakay man sayagan na. Impadubos met manong name ni Vincent. Ni Vincent kakasla din na amot araramidan na. Vincent, kastara ti biyak. Awan ti pagdanagam. Siyak ti makamukin ni baby. Tsaka mo tarami na makamukil ako man. Kita kina. Sige. Kas pagayatan ni tatang ngiti balay minti pakabansaya kan ti kapsat ko. At siya akong tagbaling nga ina ni Junior. Lalaki ti putot ko. Vincent Junior. Sige. Nasot ko na isot pa rehistro kanagan na.
Manong Nemi, kinasaritak, dagidad ti doktor, anda iti hospital. Manong Nemi, iti pa naka-record, padagkarehistro, ti Vincent Jr. Ni Vincent Jr. ti amana. Yung saan nga ni ading ko, uno ni kasingin ko Manong Nemi timbagat, imbes nga Laura, Paula. Manong Nemi na minsan laeng imay ni Vincent kabayatan nga nakamansayag ti kapsat ko. Sa edi may tabon. Kalpasan ti tabon saan nga nagpakpakita. Saan ka di mitla nga marigatan? Nga si katibang tag-ibigin ni Junior. Paula anak. Saan dang? Iso na lang ta. Tanya. Saan ka makapagtrabaho? Siyak matin ti aring na nga nag-maternity leave. Kaya nakarito malin. Kata dyan namin nga kabalayan ti ina ni Vincent. Dinakanta kayat gahiwanan ti apo ko na. Ta ipalubos siya ka ditan. Hanga may awanan di dyan nga bakit. Hanalakit kayat tasugadura nga ron. Naman pagdanangan nyo na. Siyak ti makamo ti kanak. Ibay lang ko anak. Ang ganda dyan nga ron nga Vincent. Sangat lang nga mailiw ti anak na. Baka napindi mo kami nga tawagan. Saan nga sumusong pati. Nasakit tinakim na kanyak. Ito saan ko panangilaban ti panagayit ko kengkwana. Nakat ka mabalimot nga takay ti agatuloy ni Ran. Kapata umatan ti kapsat mo. Naisong pala ti patpatag mo saan ka di. Baka saan nga siya akong ti patpatag natin. Nasusura siguro ng inayat ni Laura. Gusto nga nasakit loob ay tinakam na. Iti papatay, ti asawa na. Saan nga siya ti patpatag ni Vincent tatang. Nga po ito dinaksong bata ni Vincent Manong ni Dencio ti tinawagat. Ti ka-opisinahan na ken kayom na. Hello, Paula. Dencio, kumusta di kayom mo? Ay ganay ta. Sampai nga si Murek. Ano ya? Basta rin mapangkod na noon ni Sonan di balay na. O ibigbigat. Arak. Amamutang kang kuha na. Saan nga agbiag nawan arak? Nga kaputi arak. Isong isuda. Kinilawrat nagsawa. Baka matmatay iso na kaputi arak. Di naman lang may talyawan ti anak na. Ti putot na. Saan ka di ka napadag kang kuha na ti putot na? Di damagam kang kuha na. Di naman sungbatan ni dawag ko. Nasakit tinakam ni Vincent kang ka. Gapot na jak na ilaban. Di pa nagayad ko kang kuha na. Kan gapot tinapasama kinikapsat mo. Tana ipatig na ka din ni Laura. Tsaka mo. Dakay tagsarita. Di kaguranak. Kapilitan Manong Nemi nga nangala kami iti asudo nga kabagyan mi nga mga iwan kini Junior. Uwan Manong. Uwan. Kasinsin ko Manong Nemi second degree kasin ko. Kaya po saan na kanumot nga may pas nagtagbasa tanamutil ka no ti utek na sa mahilig ka lagi bing so isun ti sinulduhak Manong Nemi. Tapno ni kastakit iso ti makamo kini Junior. Tapno makasubliak matlaing ti trabaho.
death anniversary ni Laura, first birthday met ni Junior, manong name di sagana ti amin, kinasaritak, manong name ni Vincent. Kaskas di manong name nga saan na nasumbatan sa cellphone. Dakay man ti tumawag kang kuwan. Tinawag ako, tinabaga kang kuwan nga may gandang kuwan ti bunyag, ti anak na, ti panag-birthday na. Anak ko na nga ron, makamukay latang ko na naman. Awanin ni Laura. Linaksid naman tentiputot na. Nga ti klase na nga ama. Basta latan binaybayan na nga namin pinsan ni Junior. Awan di maraming tayo anak, nakustaman ti desisyon. Pwede mo ito ka di kabaylan nga patakkilan, ka anakam. Kabaylak tatang. So pagkalalagi panday ka ni Laura. Sige, na awan bibiyang na. Awan matan ti bibiyang kukinkuha na. Aging ka nga nadamag kulaingan ka ni Densyo manong name. Kumusta matan? Ti kayem mo? O rin nung nagsublit trabahon? Awanan. Anong awanan? Napanagtrabaho dyan sa Saudi. Manawan dito Pilipinas. Tapno ka no, malipatan na. Tisa mo panangilaban, ti panagayat mo kayong kuha na. Nakadilayang ti. Sa dulod, ulit-ulitan na, ibaga. Kan siyempre, tapno, mga lipat Tsaka mo no, at ibagbaga na nga, anas ka nga lipatan na. Pasensya ka, nitigayim ko. Sige. Hanggot doon nga salsaludsutin keng kwa na. Uno sa ang kuntun nga salsaludsutin keng ka. Ti may paunggap keng kwa na. Densyo. Mabaling ka dito mo masyar? Yun ang pasyaran. Sige. Tiputot ni Vincent. No, may pasyaran tiputot di gayem mo. Okay, met. Namamay ko ba nga siya ti pasyaran? Yung mga agpaiso anong name ni Densyo. Hi. Densyo? Ano na ta? Para kanyak? Para gini Junior. Ay, kunak na para kanyak. Sige. Lucy. Ay, kasin. Iyag mo man kanyak dito. Iyag mo dito ni Junior. Wow. Nagugwapo na ti Vincent Junior, Isa ni Tito Densyo. Tito Densyo? Inuba naman ang name. Ay, Lucy. Ay, kaya, picture na kaman. Yung cellphone ko. Yan. Okay. Smile. Smile dyan. Smile. Dada. Okay. Ket. Sige. O ba naman ni Junior ta picturean kayo? Siya? Abi yung pipicturean na kami. Abi. Dapat no. Dapat. Pakalaglaga. Pakakit kita. Kang ka. Kada kayo ganyan June. Sige. 1, 2, 3. Smile. Yan. Bagay ay kasla sikat inana. Talaga yung bilang kong anak ni June. Kaya nung sikat tawagan na nga mami. Kaya salut-sudan nung sino ayan ti daddy na. Ibagam nga din nga di sa Saudi. When? Kumusta naman ni Suna? Okay man ti Suna. Napindas ka no trabaho na. Kahit mo ibaga kang tawagan na ka? Oo na. Ang ko matawagan na. Una siya tumawag kang kwa na. Tad ko kang nga number na. Tsaka pag ko matawag ka. Kahit mamanagatan ka kasabagarikan. Agunin ka lang kanya. Pawala.
Ano man igatan ti pagbagam? Ti para ka ni Junior. Di na ako maparitan no. Kanayon ako may. Kano anat nam na may ka magusto ni Junior nga ayam, arwaten. Di na ako maparitan nga mangtad kang kuwan. Kasi kayot mong sikat agbaling ama na. Hamot kasta. Kadagpaiso manong name. Kasta unay ti ayat manong name ni Junior no may sumarungkar ni Tito ng Adensyo. Tadala ti kidayayam. Kada damat ipapatpit na kanya. Oh, Densyo na ito eh. Di mo ka di kayan? Di mo ka di masapol? Anda sweldo, madamat sweldo ni ay mapaspastaan tatang mo. Yung dakil na may tulong na ito na alam. Densyo, saan nga para ken ka? Para ka ni Junior. Aman niya araramidam di kasto eh. Basol ka dito tumulong? Kaya saan kong awaten? Awaten. Ipilit ko. Ibatik. Bahala ka no, di mo alam. Sige. Nagamanak din siya. Imbagbaykan ka. Tawarehan mo kapkapin ano ni John. Kahit among nga tulungan. May kadua manon name nga birthday ni June. Ni Densyo manon name na naggastos iti karbo nga pa nag-birthday na. Maragsakan akmet, maragsakan mo itatang. Kasta mo ito naragsak manon name ni June. Yung naman sa pulin na, where's my daddy? You're not my daddy. You're my tito, Densyo. Talaga nga saan siya ti dadim. Siya ni tito mga Densyo. Where's my daddy? Ada siya abroad. Dandan yung sumang peten. Naglalayan ka Tatandan yung sumang peten ni dadim. Talon nga tawen manong name ni Junior. Oo. Paula na. Tatang. Ano man ito kasi naay mo. Sasapad di ka. Hanggang ka di maayayot kina Bibo, kina Laeng ni Junior. Amantang. Yung baglaki din taday sola. Anda kasukat, day di Laura. Yung kasukat ni Vincent ko na pa ya. Gumusta mo ni Vincent? Awan. Nila yung Densyo ti pakidamdamagan. Nasiyat ka nung na. Maguri ka. Ano nga talaga ti propose ni Densyo? Kang kanahin ko may ito Agar-arim ka di ken ka. Nasamatang. Dan samatan asawa na. Kaya nang orti mo di. At dan asawa ni Densyo kat paspasyarin na ka. Saan nga siya ti paspasyarin na tang ni Junior. Para itigayam na. Nalala. Masalutsud ko man anak. No saan nga gar-arim kang ka ni Densyo. Sino nga rin kita gar-arim kang ka? Kanawang karipay, ti pangisukatam, kini Vincent. Tsaka mata. Ngayon di ka di pa lang Vincent ipatpatag mo? Ni Vincent ipatpatag mo saan ka di? Salag pa nga nagayad sa balitan. Tilang dagkalabidot ko, kas pamabason na kanya, no aping isang kong inlaban. Di ba nagayad ko? Aping tulog kong iso na kinila, ora nagasawa. Anak, iso da ito tinekari. No talagang ipatpatig mo ni Vincent, orayan. Ngaminton ka, no?
Iti ko matanatayin, ti kapsat ko. Gusto ko man ti gundaway na, gundaway mingim, anat inaramid na. Pimbati na kanyak, ti anak na sa pimanaw. Nga dinapulos ang mga talyawan, ti putot na. Ay maglagi din tada ni Densyo. Naging kahatimteng ni Densyo manong name. Densyo, itaman pa lang saan ka nga naragsak ng dimteng? Nadakadidakas ka pasamak? Nadakadidakas ka na pasamak kini Vincent? Kumusta yung na di abroad? At talo nga bulan nga dato Pilipinas. Gamata iti ospital. Dati ospital. Yung nagasagana nga mo operar. At iti mouth nga bukol iti prostate na. Prostate. Bukol. Nga no saan nga may kat. No saan nga mo operar. Bagagtanda nga kanseros. Diyos ko. Kasapula lang ti parang ikararag tayo nga sapay ko matabal lagi iti operasyon. Sabi ko man din siya. So nga lang ta. Kurang ti kwartana. Ay, kaya na ko magkwartana man. Nga taon pa nagtrabaho na. Dagiti gat-gatang ko. Iti iragregalo ko ni John. Nagapuamin ka ni Vincent. Nag-iitad ko kayong gat ibinulan. Nagapuamin ka ni Vincent. Saan nga nagkapukan niya? Inaramad na lang. Inibaga na nga sanggoy magbagakin ka. Tama nga no sa mong awatan. No ibaga ka nagkapukin ko na. Magasta. Samad na binabayaan ni Vincent, ti anak na. Saan na binabayaan? Kaya napod na, nagkadiin-diintad mo kanya. Yan tangin na pintas ba ti sweldo. Pang-emergency ko na. Mahamag na nagsaksakin ni John. Nakadulin. Kat numan ti kurang ti kwarta ni Vincent siya. Itad ko. Tapno lang ang balag iti operasyon. Diyos ko, isalakan niyo ko man ni Vincent. Awan nga rin ti sarday ko nga nagkararag pati ni tatang manong name. Nagkangkangin padamag ni Densyo manong nga balag iti operasyon. Nga mabalinan nga kasarita ni Vincent. Umay kam ti hospital din siya. Rubuhatak ni Junior. Rubuhatak nga rin ni Junior manong naimi. Mami, where are we going? Di mo kati kaya ito makita ni Daddy? Daddy? My daddy? Yeah. Intan kita ni Daddy. Yun lang. Kasi, pwede nga dito pagbagam kini Junior. Uwan, kahit no umay ka, agrobot ka matin. Ni Uncle ka rod. Tawago ko ng Uncle. Ay, nantatang. Umay tulad at dumanon sa ospital. Tinawag ka rin ni tatang manong. Lokas na nagbalik ito operasyon kat mabali na kasarita ni Vincent. Untatang. Nakarobot kami. No kaya tiyo, umay ka ito dumanon. Nasik umay ito nga dumanon sa ospital. Sinabat na kami ni Densyo manong naming. Iti kwarto. Sumrek kami. Nabayagan nga nakatorok. So na ito ni Vincent. Mami, she's my daddy. Iwan anak. Your daddy.
Daddy Vincent. Nagulagol ti anak ko manong nemi. Si magpat ti katre. Hining ka man na titakyak ti amana. Hindi ta makariing ni Vincent. Partner, as you wish. Ito ti anak mo. Daddy? Junior anak. Nangungupo-gupo ka. Kasi ti kang kanayon nga patulod kanyak ni Tito nga Densyo. Giti picture mo, picture yo. You mean that ni Tito Densyo? Chat na? In patulod na kang ka? Kung alam di mo among Ilocano? Amok masit amok pitag English. Hoy, oray daw painakan mo. Hindi mabunyagan ka. The first birthday mo. Basta may pumasyar ni Tito nga Densyo diyan nyo. Adala ta picture mo, ipatulod na. Diyan ako. I love you, anak. Love you too, Dad. How about Mommy? Do you love Mommy? Salud-sudong pelang umuna kang kuwana. No lablat na Daddy. Mommy, do you love Daddy? Sampay ng balbalit, iba nagahit ko keng ka. Vincent. Katakawanan nak, nasaan ko mga nailaban, di pa nagahit ko keng ka, edi. Kalindulog ko nga na kayo, itiksingin ko tinagasawa. Sampay ka ng balbalit, iba nagahit ko keng ka, Paula. Pinadas ko matindi na sinusurong inipatig ni Laura. Yung madadang sangkon nga na ipatig, kapata pinanawan na kami. Nagkamanak, di ba nga si kaso may tiyanak ko? Ti anak mo, kat anak ko. Siyak ti amo, ni Junior nga inana. Kat siya ti amana. What did you say, Mommy? Anak, di mo ko na pala maawatan. Basta iba't patigdakan yun. Adda ni Dadim, adda kami. Awanan ti awan nga na tayo. Kipig ito ka, mahanda ka di? Ano ta ko nam? Nagpaimbag ka ko na. Kung na, agalalisto agitan ng maimbagan, makapag-recover. Nga butawanan ti problema na. Ti Junior ko. Kaya ni Mami na nagpintas. Ipatpatag kayo nga dua. Manong Nemi, nagtulagan mi kay ni Vincent. No, mga imbagan ton, kata isong tumatmanan, isong tumatenteng kang panagtulag, iting kang panagkalis. Garing-garing na manong Nemi, nga talaga ngayon dyan ng tiara. Ay, kinapod no na. Idadaksan sa Saudi. Nag-isda akong tuminom. Iso nga, nakalalisto kayo nga, ikatin ko na. Imbag man saan ka nagpilit ng minom ti arak sa dyan, imbalod na ka kuma. Sandak man nga natili, may minom. Ta naginom ka sa dyan. Pasaray. May pasubok lang. Dati nga may timadaking kakin. May paspasubo ka. Kadito Arat nga saan ako nung minom nga, may parit ka niya kon. Kabat lang. Kalintong saan nga may paratan. Kasti ko na ni tatang. Saan nga dakas, no kalkaligan na. Sagpaminsan lang, ken ilugar ko, tuminom iti arat. Ito apa ba panao manong Nemi nakamit laing tinagkatuluyan nga nagdan na nga gasawa itong palbiyang kini Vincent manong. Kat nanayunan ti anak mi tadua tinagsaruno nga anak ko nga duwa babae.
ni Junior, ni Jennifer, kay ni Dayan. Manong Nemi, ti ina ni Vincent, Manong Nemi, di pa nagbalbaliw. Halagang sigudora. May sama iso na tulungan ni tatang nga mga iwan kadagitan na niya. Nung kasta nga masango na. Intuloy ko met, Manong Nemi, tinagtrabaho, kasmat ti panagtrabaho ti asawak, tab nagurnong kami, para ti masakbayan, dagdi talungan na niya. Dito nga rot, Manong Nemi, ti pagkasarita, kadagyaman naklaunay ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan kang kati detalya nga. Agyaman naklaunay ti anos mo nga naibasa, sakit sabi ko nga, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsaramingan ti biyag, kadagidi padak nga di more power to your program, anong and godless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Paula. Thank you, Paula. Thank you pa nagsurat. Thank you man kadagitay naggabuyan.